Hi guys, good morning. Before we go home, I would like to do some food. What do you call that? Food challenge. So first time we're gonna try to eat some. This one we have two different colors. I'm sure they're still the same. They're apple inside, but we're gonna try and rate it or tell you about how it tastes. Kung masarap ba, kapag English, kung masarap ba siya, tsaka titingnan natin kung anong lasa, okay? So, yan, challenge natin. So, we're gonna try now. Alright. Like, food tasting with my friend, Rufa. Nandoon siya. Inaano niya lang muna yung baby niya. Nire-ready niya. So, Rufa, come here. So, we're gonna do some challenge with this try food challenge. Hi, these are my beautiful friend. Dito yung camera, Day. Tingin ka doon. Doon na. So, yeah. So, which color do you like? Green ka na lang? Oh, green. Red ako kasi I love red. So, ito-try natin tong... Lucky! So, ito-try namin yung toffee apple. So, you need to tell your honest opinion, okay? Kasi we're both first timer na makatikim nito. Malaki nga. So, first time namin makatikim ng malaki. Oh, well, that's not true. Palagi naman kami nakatikim ng malalaki. Pero, first time namin kakain ng apple, na toffee apple. So, ayan. Wow. Ang lagkit. Ang lagkit. Yum. So, Wow, upap! so, yan. Lollipop, lucky! Lollipop. So, ano bang gagawin? Dapat dilaan mo na? Denied. Dapat may peeling steak kay first time. Ganun ba? Sorry. Ganun ba? Aba, grabe tong batang ka. Hindi ko dilaan mo pa. Anong lasa, guys? Malaki, matigas. Sarap. Malaki, matigas, masarap. Uy, green-minded ka. Green man ka. Uy, green-minded siya do. Lain lagi ka. So, ano lasa na? Tingnan mo na. Wala, grabe. Makasup-sup tong bata to. Paano ba to? Kagatin mo. Yung ulo. Yung ulo kagatin. Kagatin mo yung ulo. Masarap na yung kagatin yung ulo eh. Nagkit yung yung sugar. Hindi sa Yeah. Pero masarap. Ang sharp niya, kuya. Ang sarap niya ate. Ay, nakakagot na ako. Matigas siya. Kasi... Sorry. Sensya na. Sarap. Masarap yung Sarap pala Masarap to. pala siya. Bili na tayo palagi nito. So, ayan guys. Person may nakakain ito, apple siya. Apple toffee na coated with candy. Masarap pala siya kasi ini-expect ko kasi na rotten na yung apple sa loob or alam mo yung ganun. Sarap. So, masarap nga talaga siya. Pahirapan kumagat pero Mahirap kung magat pa masarap. worth it. Ayan. Yeah. Worth it daw. Tapos, gusto mo matigas tsaka malaki, no? So, ma'am. Mapapawaw ka sa sarap. Oh, ayan. Mapapawaw ka daw sa sarap. Buti lang, sinama ko to kasi mas magaling magsalita sa akin to eh. Yeah. Saka yung lipstick na ginamit ko, hindi siya natatanggal. Talaga? Yun o. Yun pa rin siya. Anong brand yan? Nude. Nakahubad. Uy, bastos. Green-minded ka talaga, kaya nga green apple sa'yo. Nude lipstick. Meron nga, no? Nude na brand. Well, hindi. Ang honest opinion namin, masarap siya. So, try nyo na rin. Bili na kayo. Bili na kayo. Buy one, take one lang to. Advertise. Sa Woolies namin to nabili. Binili ko to last week. Tapos ito binili ko kagabi dito sa city. Para may kasama akong mag-food tasting. Para enjoy. Di ba? Kasi nandito na rin naman siya. Eh, ang sagwa naman kung ako lang kakain mag-isa. Tapos kasama ko siya sa kwarto. Hindi. Sabi ko lang. No, gagawin, ate, ba't ka kumakain mag-isa?
Ayan, masarap nga. Patikmin mo daw si Angela. Gusto ba niya? Ay, Angie, you wanna try? Wanna try? In-ignore kami ng bata. Ayaw. So, ayan, masarap na. Laki ng bibig mo, Day. Laki ng kagat ko. Laki no. Paswit kasi ako kumagat. So, ayan. Bili na kayo mga Bili na kayo mga... Kontakin niyo ako ha. Kontakin nyo to. Ubuan ko lang kayo. Wala pa siyang, meron siyang YouTube channel pero kakaumpisa lang, saka walang gana pa itong magawa. Baka next year, na siya, magawa na rin siya ng YouTube channel. Move on pa ako. Nag-move on pa kasi ito, panay hugot to sa babae na to eh. Kaya, kailangan muna niya mag-let go, then after that, go na eh. So, ayan guys. Hope you enjoy watching us eating this toffee apple. And please don't forget to like, subscribe, turn on your bell notification for more videos to come. And I'll see you soon. Bye! Ayan.